Ganda rin dito, pang XC. Pang ano din, hardcore. Kapagod din. Dito maganda mag-practice na endurance. Mula pa lang pagod na ako. Chill ride. Diyan pa kaya sila engineer? Wala na. Okay. Hogi. Huh. Huh. Hey. Whew. Huh. Oh my God. Ah. Huh. Scam yan, scam. Kala ko. Kapagod. Ang dami pang akyatan nito. Wala po kasi ako mga ayos dito. Whee!
May. Ay, ayoko na. Pagod. Wait. Wait lang. Ay, apo. Ang hirap pag matanda ka na. Pucha. Paakyat pa. Ha! Ha? Nieta. Pagod. Oh my God. Hindi kaya kayo. Go. Ha? Pabalik-pabalik mo. Oo, every hapon. Pero ay, nieta. Ngayon ko lang dito, no? Ang pagod. Ito may mini jump dyan.
Gabi. Ha. Ha.